father god once again we just want to thank you for this wonderful privilege of being in your presence and once again use me lord oh god as a channel of your word as a channel of encouragement as a channel of inspiration that truly everyone that is in this place right now oh god will will continually live for you alone continue to change their life continue to change their situation continue to change their attitude their hearts oh god and as we study your word allow your holy spirit oh god to, to touch each and every one of us And we believe, Panginoon, na sa umagang ito, meron kang pagagalingin, meron kang palalakasin, meron kang susuplayan ng lahat-lahat ng kanilang mga pangangailangan. Once again, we thank you for, uh, uh, for today. We love you, we honor you. In Jesus' name we pray. And everybody says, Amen and Amen and Amen. Sige po, we can all be seated in the presence of God. Sabihin mo nga ulit sa katabi, sa kaluwat, sa, sa kanaman, sabihin mo, blessed na blessed talaga ako dahil katabi kita ngayon. Okay, amen. Alam niyo po, nakakatawa po pagka tayo po pa nagkakasama-sama, napupuno po tayo ng uh, kagalakan, napupuno po tayo ng kabayapaan. At higit sa lahat, natutuwa po ang Diyos dahil uh, nag-church ka ngayon. Okay? amen. Praise God. Uh, we, continue on our 40 days of prayer. Okay, so pangkilala po tayo? Hindi na po natin matandaan na po. So last time po, we study about the power of prayer. Meron pong kapangyarihan. Iniwala po ba kayo na may kapangyarihan na pananalangin? Amen. May kapangyarihan ito na pagalingin po tayo sa lahat po ng ating mga sakit. May kapangyarihan ng panalangin na masuplayan ang lahat na ng ating mga pangangailangan. May kapangyarihan ng panalangin para tayo maproteksyonan sa mga uh, sa mga panganib na hindi po natin nakikita. Meron po uh, kapangyarihan ng panalangin sa mga gawa ng kaaway sa inyong pong buhay. Kaya nga po, pagka wala kang panalangin, ang dali-dali mong maatake ng kaaway. Ang dali-dali mong mainis, ang dali-dali mong mapikun, ang dali-dali mong maggalit. Hindi po ba? Kaya po, it's very, very important for us na palagi po tayong manalangin upang tayo ay magkaroon ng kapangyarihan. Okay? Because a prayerless Christian is a powerless Christian. Wala kang lakas pagkawala kang panalangin. But a prayerful Christian is a powerful Christian. Amen? Hallelujah. Kaya sabihin mo sa katabi mo, Hoy, Prayerful ito! Yeah. <laughs> okay. Amen. So, uh, the power of prayer as as a, has the power to heal every hurt or pain. Meron ko na pagalingin ko anumang po yung ating mga sakit. Yung pong mga nag iimo imo dyan. Okay. Allow God to heal your hurts. Okay. Huwag na po natin panagi pong pagbulay-bulayan ang mga sakit na ating naranasan. Lahat po tayo nakakaranas. Nang sakit, hindi lamang po kayo. Maging si Pastor po, although na palagi po nakangiti si Pastor, of course, we also have some hurts, okay? So, uh, hindi po tayo robot, hindi po tayo AI, okay? Amen? And then there's some uh, physical pain. Nakakaroon po tayo ng uh, sakit sa ating pong, uh, katawan, maybe externally or internally, meron din po tayong sakit. But ask God to heal you. Palagi po tayong unang lumapit sa ating pong Diyos para sa kanya pong kagalingan. And even we have a spiritual a spiritual pain, ano po ba yung mga spiritual pain? Ibig sabihin, yung mga guilty feelings po natin, di po ba? Yung mga condemnation, yung nagawa mo nung kasalanan nung 10 years ago, naalala mo pa, okay? Yun po yung mga spiritual pain na atin po nararanasan. Pero ang mabuting balita, kaya kang pagalingin ng Panginoon. Amen? Sige, haliligay mo yung katabi mo, sabi mo, kaya ka pagalingin ni Lord. And then, the uh, last verse po na uh, inaral po natin sa James 5, verse 17. Sabi tayo, Elijah was a man with a nature like ours. ours. Si Elijah, isa uh, one of the great prophet in the Old Testament na kung saan ay uh, uh, kinalaban po niya yung apat na daang propeta ng mga demonyo ni Baal at uh, kanya pong tinalo. Okay? Si Elijah, he's, uh, he's, uh, isa po siya bukod kay Enoch. Si Enoch po ay eh, hindi po siya namatay. Uh, uh, he walked with God and then, Uh, he was no more. Ibig sabihin, ni-rapture siya ni Lord. Hindi po siya nakaranas ng kamatayan. And then, ang ikalawa po sa hindi nakaranas ng kamatayan ay si Elijah. Wow, very dramatic. Ang kanyang, uh, ang kanyang pagpunta uh, ng langit. Sinundo siya ng chariots of fire. <laughs> okay? Very dramatic. Okay? Parang sa pelikula. Pero kaya po, uh, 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 pero sabi dito, he was, an, uh, he was a man like us. Siya po ay tao rin na Katulad po natin. And then he prayed earnestly na nalangin po siya na umulan. Okay? Uh, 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 he, he earnestly that it would not rain. Na nalangin po pala siya na hindi umulan. And it did not rain on that land for three years and a month. Pero nalangin din po siya ng ulan uli. Okay? Kaya po, uh, ang, uh, ang, uh, ang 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 ano po dito, ang may kapangyarihan po siya sa pananalangin. At ganoon din po. Ang balsa po sa atin ay may kapangyarihan na katulad ni Elijah na manalangin ng mga himala. Amen. Hallelujah. At ako naniniwala na pagka kawin nanalangin ng todo-todo, na may sinceridad sa puso mo, ay magkakaroon ng himala sa iyong buhay. Amen. Hallelujah. Nothing is impossible unto God. Nothing is impossible to those who believe that prayer is powerful. Kaya if nothing in your life is working right now, always remember that. Ano po tatandaan po natin? Prayer works. Sabihin mo sa mo, prayer works. Okay? Prayer works with your healing. Kung ikaw may sakit, kaya kapagalingin. Prayer will work with your probation. Kung ikaw ay kinakatos palagi, panahin ka ng ungutang, naghahanap ng mga tao na iyong malalapitan, hallelujah, itigil mo na yan. Umasa ka kay Lord at siguradong sigurado si Lord ang magpuprovide sa iyo. Okay? And then a prayer will work out your promotion. Kung ang tagal-tagal mo na nagtatrabaho, para kang walang asenso, pero manampalataya ka, manalangin ka at siguradong sigurado, ipopromote ka na ni Lord. Amen? Hallelujah. Hindi ko alam kung anong classic promotion nyo. Maaring ilipat ka nyo ng trabaho. Maaring dagdagan ng iyong sweldo. Maaring nga, maaring ikaw na sumunod kay Jericho sa papuntang Canada. O maaring pumunta ka sa New Zealand. Pero tandaan mo palagi, nasa sa, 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 kapangyarihan ng pananalangin, lamang mangyayari ang mga bagay na nilanais mo. Amen? And then a prayer will work out your miracles. Yung mga akala mo na imposible mangyari ay mangyayari pagka ikaw ay natutong manalangin. Kung inaakala mo na hindi ka na makapag-aasawa, prayer work miracles. Amen? Hallelujah. Kaya po, kaya wag mong isipin na matanda ka na. Okay? <laughs> okay. Amen. Because God is a is a God who answers prayers. Amen. Kaya po, uh, wag po tayong tumigil ng pananalangin. Don't ask anymore how will it happen? Huwag mo nang isipin kung pa, pa, paano mangyayari yun. Marami pong mga bagay na hindi po natin lubos ma, lubos maisip kung paano mangyayari, pero nangyayari pagka tayo ay nanampalataya, pagka ikaw ay nanalangin ng tapat sa ating pong Panginoon. Amen. Okay, so believe in God, believe in Jesus, believe in the Holy Spirit because when you ask uh, when you ask for something, okay, make sure ano po? makasiguro po tayo. Ano po, saan po tayo makakasiguro uh, na matatanggap po natin ng ating pong mga panalangin. So, ano po gagawin po natin? Ask with faith. Okay? Pagka humingi ka, manampalataya ka na matatanggap mo ang iyong mga pinanalangin. Okay? Why? Because faith is a substance of things we hope for, the product of things that are unseen. So, ang panalampalataya ay mga bagay na uh, hindi po po natin nakikita pero umaasa ka na makikita mo siya one day. Okay, kung hindi pa nakikita ang iyong... Uh, dito lang, pagpunta nyo dito sa Macau, hindi niyo naman na-imagine na, na makakarating kayo dito. Na masisilayan ninyo yung mga magagandat, mga gwapo ninyo, mga kapatiran. At na masisilayan ninyo yung gwapo ninyong pasto. <laughs> Okay. Gusto ko lang kayo patawanin, Ano niyo po. Okay. So, uh, so faith is necessary when approaching God. Kinakailangan po natin ng pananampalataya pagka tayo po ilalapit sa Diyos. At ngayon ay pinakita ninyo yung pananampalataya kayo ay dumating sa Kanya pong gawain. Amen? Hallelujah. It's a sign of our faith na tayo ay naniniwala sa Kanya. And then, ah, uh, Faith comment by hearing and hearing the word of God. Kaya it's very, very important for us na palagi po tayong makibig ng salita po ng Diyos dahil doon po tumitibay ang ating po pananampalataya. Tama? Okay, kung, uh, kung gusto mo na magdagdagan ang depression mo, so kabalik na ang gawin mo. Pakinggan mo lahat ng mga bad news sa YouTube, sa Facebook, basahin mo lahat ng mga pangit na nangyayari sa buong mundong ito, siguradong sigurado, may stress ka. Okay? At ayaw po natin na mangyari po sa atin yun. Kaya po tayo po ay palagi po nga uh, lumalapit sa Diyos. Palagi po tayo nakikinig ng mga aral na patungkol sa Diyos para madagdagan po ang ating pupanan ng palataya, para mawala ang stress mo, mapalitan ng kagalakan. Amen? Para mawala ang uh, mga wrinkles mo. Ba, nakakabata ang Bible study. Okay, hindi mo ba? Amen? <laughs> okay? Kaya ah, po, po, uh, minute ko po yung akin pong hipag. Actually po, I'm very grateful doon sa aking pong hipag. Ewan ako na, na sundan niyo po yung aking pong post. Hipag ko po yun, uh, sila po yung nag-invite po sa akin na pumunta dito sa Macau. Ito was, uh, hindi ko na po matandaan, it was 1978 or 1979. Pero tandang-tanda ko po yung, sino po po hindi pa pinanganganak noon? Ayan. <laughs> okay? So, oh. pero na, may book pa po ako noon. Ayun naman ang ano doon. Ayun na sigurado ko. <laughs> okay? Okay? So, uh, yun, it was, 97, but it's, it was November 2. Tanda-tanda ko po yung date kasi po birthday po ng mother ko yun eh nung uh, ako ay uh, umalis. Kaya, uh, so, invite ko sila, uh, mag-breakfast tayo, okay? So, kwento-kwento okay? So, uh, nakakatawa naman, uh, dahil uh, na-express ko rin yung aking uh, gratitude sa kanila. So, ganun ka rin. Okay? Kung narinito yung nagdala sa'yo sa Macau, pasalamatan mo. Kung wala dito, or oh, they are somewhere else, imbitahin mo misang kumain. Wala na akong kausap. Hindi ba? Naiisip niyo po ba kung sino po yung nagdala po sa inyo dito? Kung naiisip niyo, pagpuntahanuhan po ninyo, uh, i nyo naman. Okay, pakainin niyo. Ipakainin niyo sa ano, sa mumurahang restaurant, sa sa ano, sa tower, pakainin niyo. <laughs> okay? So So, uh, praise God. So, so, ayun nga, nakakatawa nga po dahil sabi niya, ano, yan, ilang taon na po kami din nagkita eh, since COVID, siguro mga five or six years. Okay, sabi niya. Sabi niya, Bong, hindi ka tumanda. <laughs> okay okay. okay. So, praise the Lord. sa so, sa glory, glory po sa ating Panginoon. Hindi po ba? Bakit po? Kasi po talaga naman po uh, na, ano ka na, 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 you, you remain, you look younger. Ibig sabihin po na nanatili kang uh, youthful looking pagka ikaw ay nasa Panginoon. Bakit unang-unang sa lahat, hindi ka na nakaka, hindi ka na apektado ng mga epekto ng mga bisyo? Di ba? Sabi niya, si nakakatanda pag-inom paglalasing, sobra-sobrang pag-inom ng alak, di ba? Nakakatanda. Di ba? And then ang uh, ang uh, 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 ano pa, yung uh, pagsusugal, nakakatanda din. Kasi pag palagi kang tanunan, which is uh, palagi naman yun na mangyayari. Hindi mo ba? So marami pong mga bagay na nakakatanda. Okay? Pero pagka Christian ka, hindi ka tatanda masyado. Kaya lang, ang problema, mag-ingat ka lang, baka ikaw ay tumaba. Okay dahil <laughs> padayon po palaging kain. <laughs> okay, so praise God. So, ano po po nangyayari? So, uh, faith is necessary when we ano when we uh, when we want the benefits of God. Kinakailangan po natin yung kailangan po natin ng pabor, kinakailangan po natin ng pagpapalang, nakailangan po natin ng provision, ay kinakailangan natin ng pananampalataya. And then a uh, faith is is a uh, is a uh, necessary for effective prayer. Kaya kung gusto mo talaga ng uh, panalangin talaga na uh, kung gusto mo talaga na makaroon ng katug katugunan ng iyong mga pananalangin, of course, palagi po natin sabahan ng pananampalataya. And what else can faith does to your life? Faith makes your life meaningful. Ang pananampalataya, na nagkakaroon ka ng kahulugan, nagkakaroon ng kahulugan, nagkakaroon ng purpose ang iyong buhay. Tama uh, po? Amen. And then uh, faith is the only channel through which God's blessing may be received. Okay, so yung faith is also a channel. Okay, kung ikaw ay pupunta ng uh, San Mio, anong uh, kinakailangan mong dalhin para makuha mo yung gusto mo? Pera. Okay? Bibigay kaya ni San Mio yung binili mo kung peso dadalhin mo? Hindi. Tama? So, kung may g ka, ay, oh, G-cash na lang, bahay ko sa iyo. <laughs> okay, hindi rin po pwede. Di ba? So, ibig sabihin, no, kinakailan, MOP, patakas. Okay, so it's the same thing sa kalangitan. At tinatanggap po doon ay ano po, hindi iyak. Okay, hindi tawa. Ang tinatanggap po doon ay ang pananampalataya. Okay, because faith is the currency of heaven. Yun po yung tinatanggap ng Panginoon para makuha po natin ang lahat-lahat ng mga Pinapanalangin po natin, hindi lamang po yung needs, minsan pati yung wants ay ibinibigay ng Panginoon sa bawat sa po sa atin. Amen? Because God is a generous God. He is a, uh, he is a is, an answering God. And He will only answer all your prayers if you have faith. Okay? Kaya ligligin mo ngayon katagawin, sabihin mo, manampalataya ka, manampalataya ka, manampalataya ka. Okay? Amen? So leave no room for unbelief. Wag po tayong uh, maglagay ng uh, puwang sa hindi paniniwala. Okay? kaya po napakahalaga kaya nga po yung isang uh, lumapit sa ating po Panginoon. Help me from my unbelief. Tulungan mo ako sa hindi ko paniniwala. Okay? kaya is the same thing with us. Kaya po uh, uh, kasi po because a person who doesn't believe will receive nothing from God. Ang tao na hindi naniniwala hindi makakatanggap kay Lord. Magme-menopause ka na, pero hindi pa rin nasasagot ang prayer mo. Okay? Why? Hindi <laughs> ba? Kasi hindi ka na iniwala eh. Okay? Uh, okay, so in Hebrews 11, But without faith, it is impossible to please Him. For he who comes to God must believe that He exists and, and that He is a rewarder of those who diligently seeks Him. Bigyan po natin din, He is a rewarder. Okay? Siya yung magbibigay ng pabuya. Kaya pagka hinahanap mo si Lord sa tuwing umaga pa lang, hinahanap mo na kagis sa pamamagitan ng kanyang mga salita, ano ang kanyang will sa iyong buhay, ano ang iyong layunin, ang layunin na mo uh, ngayon, bakit ka nabubuhay, God will reward you for that. Kaya hindi sayang. Okay? Ang ating pong patuloy na pag-aaral, pananalangin, at pag sa paghahanap ng sa ating pong Diyos. Okay? Amen. Kaya hindi sayang ang panalangin mo. Sa Matthew 21, 22, sabi ito, ano po ba yung sikreto po ng uh, matagumpay na pananalang? Sabi ito, everything that you will ask in prayer and believe, you will receive. Okay? So after we worship God, napag-aralan na po natin yan in the, uh, in the acronym of ACTS, Adoration. Ano po yung adoration? Ibig sabihin nun, we worship God. Sambahin po natin siya of who He is. He is our Creator, He is our Provider, He is our Healer, He is our Guide. Napakarami pong pangalan. He is the Jehovah Jireh, Jehovah Shama, Jehovah Shalom, Jehovah Dishi Jehovah Rafa Okay, bakit po napakarami yung pangalan ng Diyos? Kasi po napakarami po mga Diyos na sinasamba ng Israel during that time. Kaya kinakailangan sa mga Diyos na sinasamba nila, kinakailangan ay tapatan ng ating po Panginoon ng kanya pong katangian. Okay? That He is our God in all, in all. Siya po yung ate pong Diyos ng kalahat-lahatan. Okay? Kaya Jesus responded to people's need on the basis of faith. Ang ate po Panginoon, tumutugon lamang po siya ng ayon sa iyong pananampalatay. Hindi sa pananampalatay ni pastor, hindi sa pananampalatay ni apostle, hindi sa pananampalatay ng katabi mo, kundi sa pananampalataya mo lamang. Okay? Kaya magtataka po tayo, bakit ganun? Sabay lamang tayo nakarating ng Macau. Pareho naman din ang trabaho natin. Di ba? Pareho naman din ng ating sweldo. Bakit mas blessed ka kaysa sa akin? Because it's the, for the basis of your faith. Dahil sa iyong pananampalataya lamang. Amen? Hallelujah. Kaya, uh, kaya one of the best thing that we could always do is ask in prayer and believe that you will receive it. Amen? So there's a story. Meron pong story. Di ba? Meron pong dalawang bulag na kung saan ay Sumusunod sa ating Panginoon. Okay? So, sinundan po nila ang Panginoon. Sabi niya, uh, sabi sabi ng uh, dalawang bulag, Lord, have mercy on us. Son of David, have mercy on us. Okay, maawa ka sa amin. At uh, ano ang sabi niya po ng ate po, Panginoon? Sabi niya, uh, uh, how can I help you? Paano ko kayo matutulungan? Okay, so, we want to see. Nais namin makakita. At uh, sabi, naniniwala ka ba na kaya kong gawin sa inyo ang inyong sinasabi? Sabi ng dalawang bulag, yes Lord. Okay? So nangyari nakakita ko sila. Okay? Kaya ako ikaw ay mananalangin, marami kang mga bagay na makikita na hindi mo pa nakikita sa iyong buhay. Amen. So ano po ang sikreto? Just believe. Okay? Sige, ligit mo uli ng mo. sabi mo, just believe. Okay. So uh so uh so So do you believe that God can heal you? So do you believe that God can protect you? So do you believe that God can provide for you? Amen. Kaya po napakahalaga that we should always believe that God can do things kahit na po minsan ay parang mahirap mangyari. Okay? So according to your faith, you will receive. Amen. According to your faith, you will receive your healing. According to your faith, you will receive your provision. According to your faith, you will receive your protection. According to your faith, you will receive your favor. According to your faith, you will receive your blessings. According to your faith, you will receive a life changing. Amen? Ang pagbabago ng iyong buhay. Okay? Because why? I cannot change you. Hindi ko naman kayo baguhin. Okay? Lumawit man ang dila dito ng copy preach. Okay? Maubos na maging ang kilay ko. Di ba? Wala pong mangyayaring pagbabago kung hindi ninyo ito nanaisin. Kung hindi ninyo ito ipagpe-pray. Kung hindi ninyo ito pananampalatayanan. Amen? Kaya ang sekredo po ay hindi po sa akin. Nasa sa inyo. According to your faith. Okay? Sige nga, ligligay mo nga para magising yung katabi mo. Sabi mo nga, sa pananampalataya mo pala, Okay? Okay. Amen. So ngayon po, sino po dito yung gusto nakarinig na marinig ang kanyang panalangin sa araw na ito? Okay? To receive answers to your prayers, ano pong gagawin po natin? Ask for wisdom. Unang-unang po sa lahat, napakalaga po na magkaroon po tayo ng wisdom. Because uh, wisdom, what? Ano po nangyayari po sa atin? Ililigtas po tayo sa napakaraming mga uh, uh, mga kasinungalingan ng ating pong kaaway. Si Solomon, Uh, he was 18 years old pag nung siya po ay uh, nanungkok sa trono when he became king. Yeah, uh, he was 18 years old. Ano po yung kanya pong unang-unang hiningi? Hindi po niya hiningi na mamatay lahat yung kanyang kaaway. Hindi niya na hiningi na makasako pa siya ng marami pang mga bansa. Hindi po niya hiningi na uh, na, uh, uh, na ang buhay po niya ay uh, maging uh, uh, komportable. Ang hiningi po niya, ano po hiningi po niya? He asked for wisdom. Hiningi po niya, give me a discerning heart. Give me an understanding heart to rule your people. Amen? So, ibig ko sabihin, no, pagka hindi lamang pansarili mo ang panalangin mo, ay sigurado, sigurado, didinggin ng Panginoon ang iyong panalangin. Hindi po dapat palagi selfish ang ating panalangin. Dapat po, ay, uh, meron din po mga mabibless na marami pong mga tao, okay? And then, uh, of course, we know already, the rest is history, okay? So, uh, binigyan uh, binigay siya ng karunungan. At ang nakakatawa po nun, pagka humingi ka ng karunungan sa Panginoon, hindi lang karunungan na ibibigay sa iyo, may bonus pa. Ano pong uh, bonus, okay? Ang bonus po, ayan, nagkaroon po siya ng, siya po yung maging, naging pinakamayaman sa buong mundo. Kung si billionaire, ako si Bill Gates, at si Warren Buffett ay mga bilyonaryo, I believe that Solomon is a trillionaire. Okay? Dahil sa so sinasabi po na wala na pong ibang hari, ay sinilang nayayaman pa kaysa kay Solomon. Pero hindi naman natin kailangan ng ganong karaming pera. Okay? So, ang kailangan lamang po natin, una sa lahat ay wisdom. Okay? Wisdom to handle everything that God has entrusted under our care. Kailangan po natin ng karunungan ng mga bagay na ni pinagkatiwala niya po sa atin para ma-handle po natin ng maayos. Tama? Yung kanya ng oras, i-handle mo ng maayos. But you need to ask for wisdom. God has given you a job. Di po ba? Kinakailangan mo i-handle ng maayos. Huwag kang patago-tago. Di po ba? Di po ba? But you need to ask for wisdom. Okay? Kailangan mo i yung mga pera mo. Bakit ganito? Panginoon, palaging kapos. Okay? So ask for wisdom. Okay? Kailangan po natin ng karunungan. We need wisdom in our ministry. We need wisdom in dancing. We need, we need wisdom in uh, music. We need wisdom in uh, IT. We need wisdom in our singing. We need wisdom in answering. Hindi po ba? We need, I need wisdom. A lot of wisdom. Okay? Kasi po, ano po ang maibabigay ko sa inyo kung I don't have any wisdom at all? Di ba, ba? So continue to pray for me upang ating pong buhay ay mas lalo pang uh, maging maayos at maging kaaya-aya sa harapan ng Panginoon. We need wisdom in everyday living. Di ba? Pag gising mo pa lang sa umaga, kinakailangan mo na ng wisdom. Ano ba nga kainin ko? Sinangag? Tapsilog? O mag uh, ano muna ako? Coffee lang ako ngayon or tea? Amen? Parang wala na akong kakampi ngayon, ha? <laughs> Kaya ayaw lang, lang ng coffee at saka tea. <laughs> okay? We need wisdom in the crossroads of decision making. Marami po mga decisions sa buhay na hindi po natin alam kung ano yung ating pong gagawin. Uwi na ba ako ng Pilipinas? O mag-stay pa ako dito? Mag-apply na ba ako ng Canada? O dito lang din ako mag-stay? We need wisdom in everyday life. Amen? We need wisdom in, uh, uh, when, we, when we are facing some trials and some challenges. Di po ba? Ano ba ito? Hirap-hirap ng buhay. Di ba? So, anong gagawin mo? Hindi ako na mag-church. Kailangan, kailangan ako magtrabaho. Kumayot ng todo-todo. Wrong. Sabi mo sa katabi mo, eh, wrong. Okay? Mali yun. Why? Because only God can provide everything that you need. Amen. Hallelujah. Praise God. Balak ba na si Lord? Okay. And then, uh, and then uh, we, we need wisdom in the management of God that, uh, of what God has uh, already entrusted to us. Tama po. We need wisdom in worshiping. Kailangan po natin ng wisdom sa worshiping. Bakit? Dating nga hindi naman tayo sumasamba sa tunay na Diyos. Sinasamba natin, yung Diyos lang na inintroduce sa atin. Di ba ba? Pero ngayon, nagkaroon na po tayo ng wisdom. We know who God is, we know that He is His Spirit, and we know that we can worship Him in His Spirit and in truth. We need wisdom in our Bible study. Tama? Hindi ka po pwedeng mag-aran pagka new newcomer ka pa lang, binasa mo ka agad Book of Revelation. <laughs> okay. Di ba? So, ayaw ka na kagad. Ay, naku, ano ba ito? Nakakatakot naman ito. Di ba? Di ba ba? So, you start in the Book of John. Okay? In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Okay? Kaya po ang sinasampu po natin, mga kapatid, bakit po natatanong nyo, nasabi, nasabi ko to kanina sa ating pong devotion, sa, sa ating pong BSSR, nung matatapos po, nag nagkaroon po kami ng practical application na nakaluhod habang nakikinig at nagbabasa ng Bible. Okay? So ano, pong, uh, ano po yung significance, bakit mo kinakailangan lumuhod sa salita ng Diyos? Why? Because the Word is God. Di ba? Ang salita ay Diyos. So kung ano yung palagi mong pinakikinggan, kung ano yung palagi mong binabasa, ingat po tayo. Baka yun ang yung maging Diyos. Tama? Kaya bawasan mo na yung pagbabasa mo na mga Facebook, Facebook, ha? Ayan. Okay. Tahimik na. <laughs> okay. Amen. Di po ba? So, uh, and then, uh, we need wisdom in pray uh, so, Kaya po, it's very, very important for us to pray for wisdom. Sabay-sabay nga po natin sabihin, Lord, Lord I, need I need your wisdom. Amen, amen. Uh, uh, Narinig kayo ng Panginoon, sigurado, sigurado, bibigyan kayo ng Panginoon ng wisdom. Okay? So, James 1.5, If any of you, what? Lacks wisdom, let him ask of God, who gives to all liberally. Malaya niya binibigay and without reproach. And then, uh, hindi pa po siya, hindi po siya nagpapagilty feeling, okay? Hindi ko lang hingi ka ng hingi Okay? Hindi mo namang ginagamit, okay? And it will be given to Him. Okay? At bibigay ng Panginoon sa bawat sa pusa atin. So, true wisdom, ang totoong karunungan nagmumula sa Diyos lamang. Okay? And then, uh, it is given by God alone. So, sa Kanya lamang po ito nagwala. For God gives wisdom and knowledge and joy to a man who, who is good in his sight. Ecclesiastes 2.28. Ano po? Uh, God gives wisdom. Siya po yung nagbibigay ng karunungan. Hindi lamang po yung pagka meron kang karunungan, di po ba? Uh, palagi nagliliwanag ang mukha mo. Yung kilay mo, hindi palagi nakadikit, di ba? Kasi maliit na problema lang. Talagang para bang ang bigat-bigat na ng problema mo. Pero if you have wisdom, ay, sandali lang yan. Simple lang yan. Okay? Uh, kaya pa, and then, um, uh, And the knowledge to a man is who is good in his sight. Kaya palagi po nating uh, palagi po tayong dapat ay maganda ang ating pong mga ginagawa sa harapan ng ating pong Diyos. We always want to please him. Nais nice po natin na palagi po natin sa bigyan ng kagalakan at kaluguran lamang. Okay? Amen. Hindi po hindi po killjoy si Lord ha, na kukunin niya yung mga bagay na nakapagpapasaya sa iyo. Kaya lang ang dapat po nating gawin pag masaya po tayo, dapat kasama po natin nagiging masaya ang ating pong Diyos. Okay po ba yan? Huwag yung iiwan po natin. Lord, diyan ka muna. Gigimik lang ko sandali, ha? Ah. Okay? Amen? So, alam nyo naman, pagka tayo ay gumawa ng isang bagay na hindi nalugod ang ating po, Panginoon, ano pong nagiging resulta po noon? Tayo rin po, babalik po sa atin yung lungkot na yon na ibinigay po natin kay Lord. Amen? Okay, so, paano po natin matatanggap ang wisdom? Of course, it's through God's words sa pamamagitan ng kanyang salita. Kaya kaya nga po, uh, nag-aral po tayo ng uh, Bible, Spirit, Speed Reading. Sino na po dito yung nagsibula? Amen. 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 Sister Stella, nakatuwa yun. Mas marami pa siya nabasa sa akin kanina. <laughs> Amen. Hindi po ba? Uh, mabilis, mabilis po tayo natututo. Okay? So, uh, kaya yeah, po, it's very, very important. Ano pa po? Ano pa po ang reason? Ano pa po yung mga kadahilanan? Paano po tayo nabibless? Na paano po tayo nagkakaroon ng wisdom? It is imparted by the Holy Spirit. Kaya we keep on uh, acknowledging the presence of the Holy Spirit na bigyan po tayo ng karunungan because He is the Spirit of Wisdom. It is given in response to your prayer. Kapatid, prayer. Okay, panalangin. Binibigyan po tayo ng Lord dahil uh, sa atin po mga Pananalangin. Amen. Alam na nakakatuwa po isa po prayer ni Jabes eh. Kaya wag po natin pigilan ang ating pong si pre si si Jabes. or uh, Jabes. So I don't know how do they pronounce it. Okay, so Javis. so Sabi po niya ay Lord, I pray that you would bless me and enlarge my territory. Okay, so napakalaga uh, ng panalangin. Panalangin po tayo na po tayo ni Lord. Okay? And then, uh, that you, that, uh, that, uh, and enlarge my territory, ibig po sabihin nun, napagpalain po tayo ng Panginoon para maging pagpapala rin po tayo sa marami pang mga tao. Amen? Pagkayang panalangin na yan, ay palagi mo pinanalangin sa iyong buhay, hindi hindi ka na maghihirap sa buhay mo. Amen? Sige, panapakan si Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. And then, uh, number three po, be in Christ and let His Word be in you. We are blessed in Christ. Why? Because we are in Christ. Hindi po natin po pwedeng shortcutin yan. Okay? Kinakailangan ay tayo ay na kay Kristo para po tayo ay magkaroon ng pagpapala na gumula kay Kristo. Okay? nyo po, one of the greatest battle we must fight as as a Christian. Okay? Ano, pong, ano po yung uh, laban po natin? Yun pong discouragement. Pag pumasok ang discouragement, hindi po ba? Wala na uh, sira na yung uh, po natin sa ating pong buhay. Uh, na, po tayo, nawawala po yung ating pong joy. Hindi po ba? Kaya po si Haring David, uh, palagi po niyang pinapanalangin nung nararamdaman niya na nawawala na yung kanyang joy sa pag-church o sa pagsamba sa Panginoon. Restore unto me, the Lord, the joy of my salvation ibalik mo muli sa akin panginoon ang kagalakan ng aking kaligtasan ibalik mo muli sa akin panginoon ang kagalakan ng pagpupunta sa church ibalik mo muli sa akin panginoon ang kagalakan ng pananalangin ibalik mo sa akin panginoon ang kagalakan ng pananalangin ibalik mo sa akin panginoon ang kagalakan ng pag-aaral lang yung banal na salita amen because pagka na, wala na po yung joy na yun hindi po ba ano nangyayari kung saan-saan mo na ang joy mo at ito yun mag enjoy ka lang sandali. Pero hindi nakapagbibigay talaga ng everlasting joy. Okay? Kaya dapat maging marunong ka. Amen? Ingatan po natin na huwag pasukin ng uh, discouragement ng ating pong isip isipan. And then in Christ, we are no longer under condemnation. Ano po yung condemnation? Ibig sabihin, hindi mo na palaging sinusot ako, ako kasi. Salbahay ko kasi. Ba't ko ba nagawa yun? Diba? Hanap ka pa ng pader. Diba? So, in Christ, there is no more condemnation. Kung ano, kalukuan ang naiisip mo. Kala mo ba pagkainuntog mo yung ulo mo sa pader, eh yan, magigiba yung pader? Diba? Diba? Kaya po, it's very, very important that we should be in Christ and His Word will be in us. Okay? Kaya po, it's very, very important for us. Palagi po natin ginagawa sa ating po declaration. Di ba? If you want to succeed in life, you should, you should meditate the Word of God. Amen? Success is not only about money, ha? Huh? Okay? Success is about having a good relationship with God, number one, and having a good relationship with others as well. Number two, Okay? Then money is the last. Siya na po yung pinakahuli. Okay? Huwag po natin unahin, uy, successful na ako, dami na akong pera. Hello? Okay ba ang relation mo kay Lord? Relationship mo kay Lord? ba? Diba? So yun po yung number one, relationship. Sa ating pong Panginoon. Okay? May natututunan po ba tayo? Okay, mukhang nga tumatalino na kayo eh. Sige, nakapakala si Okay? And then, ano po po, when we are in Christ, we, we have a uh, life and peace. Diba? Meron pa kapayapaan. Kakatulog ka ng maayos. Diba? na maayos. Di ba? Kahit, uh, kahit na mainit, sarap tulog mo. Malamig, masarap tulog mo. Yung may kumot, masarap ang tulog mo. Mela mo, masarap ang tulog mo. Di ba? <laughs> Amen? Ako yun. <laughs> sarap tulog ko <laughs> Hindi <laughs> mo ba, ba? Kasi it's a gift from God. Hindi ba? Kaya dapat lamang po natin palagi po ko salamat. And then, uh, and then uh, you are now sons and daughters of God. Anak na kayo ng Diyos. Hindi ba? Why? Kasi pinakinggan nyo ang kanyang sinasabi. And uh, and, uh, tandaan po ninyo na po, the suffering that you are uh, experiencing right now is nothing compared to the glory that will be revealed to you later on. Okay, yun talagang uh, misan. Of course, we, Christian, hindi naman po exempted sa mga sufferings, discomfort, discon uh, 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 inconveniences, hindi po ba? Pero ang nakakatawa po noon, lahat ng mga bagay na ating nararanasan ngayon ay baliwala doon sa kaluwalatian, sa kagalakan na ating mararanasan pagka tayo ay nakasama na ng Panginoon sa ating kalangitan. Amen. Kaya tiis-tiis ka lang. Okay? Amen? So ano po po, when we are in Christ, we draw strength. Hindi po ba? Sa kanya po tayo kumukuha ng lakas. Hindi sa kung kani-kanino. Eh, okay. kuha po tayo ng kalakasan po sa kanya. Um, and then, uh, when, you, when you are in Christ, of course, you will be blessed. Okay? Bakit? Kinuha na po niya yung sumpa para palitan niya ng pagpapala at the cross. Okay? And then, uh, uh John 15, 7, 7, 8, If you abide in me and my words abide in you, you will ask what you desire and it shall be done for you. One of the great, one of my favorite verses. Okay. So ano po natin yan, manatili lang po tayo sa ating po, Panginoon sa kanya pong Espiritu oh. and then manatili po sa kanya yung ating pong salita. And then, uh, hingin mo kung ano yung, gusto niyo po ninyo, ma. sino rin gusto niyo maging powerful ng prayer ninyo? Amen. Hindi po ba, pag powerful ang prayer ninyo, ibig po sabihin, ang buhay niyo ay talagang uh, para pang, uh, para kayong invincible, hindi kayo po pwedeng uh, untouchable kayo, untouchable kayo ng kaaway. Di ba Hindi na kayo madaling matinag, di na kayo madaling mauga. Kaya po, ang sekreto, ano po? Kay Lord lang po tayo palagi. Okay? At ayan po natin ang kanya pong salita na magpenetrates sa ating pong puso. Okay? And then uh, lastly po is, forgive and forget. Sige nga, sabihin mo sa kata move on na tayo, sis, move on na. Okay. Alam niyo ba, ba, forgiveness is one of the greatest gift that you can give yourself. Di ba ba? Ibig sabihin, pagka, yung pagpapatawad ay ang pinakamagandang regalo na maibibigay mo sa sarili mo. Okay? Bakit? Kasi pagka hindi ka nagpapatawad, ano nangyayari? tahanin ka sa isip mo, kung ano-ano mga pumapasok na mga kalokohan sa isip mo. Di ba? Isang kalokohan na yun, Lord, kunin mo na ako. Di ba ba? Ang tao ganyan, di ba ba? Pagka saya-saya, di ba ba? Talagang, uh... Pero pag Lord, kunin mo na ako. Di ba ba? So ano po nangyayari? So forgive yourself. Forgive kung, uh, kung ayaw nila sa'yo, di ba ba? Merong iba, magkakagusto sa iyo. So it's the same thing with me. Hindi naman po lahat ng tao gusto ako mag preaching eh. Di diba, merong mga tao talaga na hindi tutuwa sa iyo. Well, anyway, okay lang yun. Ambot. <laughs> di diba ba ba? Ayun yun, diwag. Di ba? Amen. So, why? Why? Because when God had taken out something from your life, God will give you something better. Merong ibibigay na mas maganda sa'yo. Di po ba kaya po sa Romans 8.28, doon ninyo lahat yan, everything works together for good to those who love God and who are called according to His purpose. Okay? Kaya kung alam mo na tinawag ng Panginoon, na Panginoon, lahat mga bagay mangyayari para sa favor mo. Okay? Amen? Yeah po. And then, ano po po? Forgiveness doesn't change the past but can damage your future. Pwede po mangyari yun? Pwede. Sa, pag, sa kagustuhan mong makabawi doon sa kagalit mo, o gusto mo makita na ano ang ginawa mo, sinira mo yung buhay mo. Di ba? Minsan may ganun. Kala niya, gumaganti siya. yan, makita nilang nasira ang buhay ko dahil sa kanya. Hello? Baka hindi ka nang, hindi ka nang akilala nun eh. Amen? So move on. Move on po tayo. Okay? Hindi, I'm not only talking to one individual here, ha? Lahat po tayo. Lahat po tayo. Okay? And then, the forgiveness is the best form of love. Wala yung sinasabi, ang, uh, ang love is uh, a two head side, okay? So, hindi po, pwede, hindi po pwedeng loving ka, pero hindi ka naman forgiving. Sa so, mag-aasawa, kailangan niya. okay? Loving and forgiving. Okay? Amen? And then, uh, and then it also takes a strong person to say sorry. Okay? Amen? Di ba ba? kaya na sabihin na sorry. Why? Bakit po mahirap? Kasi we are sin we have a sinful nature eh. Ano po tayo? Sinful. Tayo ay punong-puno ng pride. Ako na nagkamali, ako pa hingin na sorry. Manigas siya. Di ba? It takes a strong person to say sorry. Kaya huwag na ninyong hintayin na yung nagkamali sa inyo ang humingi ng sorry. Be the bigger person. Di ba? Be the bigger person. Ikaw yung mas mature, alam mo, na ikaw yung Christian, ikaw yung humingi ng sorry. Okay? Amen? And then, uh, for, uh, and then ano pa ba? And then, an, and ano pa pala, it takes a strong person to say sorry and even a stronger person to forgive. Okay. Napatawarin, na magpatawad. Tama? Ang bait-bait mo, sa isip mo lang yun. Ang bait-bait mo, pero may nasasabi pa rin sa'yo. ba? Diba? After all, pinakain mo siya sa Jollibee. okay. <laughs> okay, amen. So, pag naman po ha, ah, pagka mayroon kang ginawang mabuti sa kapwa, wag mo nang hintayin na babalit, bapa ano, babayaran ka uli. Hindi ko, eh, dati ako nagpakain, pat, di pa nagyayaya. Okay. No, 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 no. Pag binayaran ka na ng Yung, ha, uh, himbawa, uh, pag ginantihan ka, o tapos na. Pero pagka ang Diyos Na nagganti sa iyo, eh mas matindi mas malaki. Okay? And then, a uh, word, eh, uh, alam niyo, word, forgiveness is worth more than your offering. Kahit na 20% ng tithes mo. Okay? Ang sabi ni Lord? Meron po siyang condition sa pagbibigay po natin ng ating offering. Sabi dito, Therefore, if you bring your gift to the altar and there, remember that your what? Brother or sister has something against you. Sabi dito, leave your gift there before the altar and go your way first ano po be reconciled to your brother or sister and then come and offer your gift okay bakit po kasi po wala pong blessing ang offering po natin na kung saan ay meron pa rin po tayong something something okay sa ating pong relationship and then ano na pa yung sa kasunod po niya din dito na po ito agree with your adversary quickly kahit na po yung hindi po natin uh, kabati okay Ayusin na po natin kaagad-agad. Okay? Kasi po, tayo po yung maapektuhan. Hindi po sila. Okay? And then uh, lastly po, let's God, let God's will be done. Okay? Kung uh, nanalangin ka, hindi ka nakatanggap, let God's will be done. Who knows? Baka mamaya, delay lang. And sometimes the reason of the delay of your, of your prayers, ano pong reason bakit po nagdi-delay, nadi-delay misan ang uh, kasagutan sa ating po mga panalangin, God is working on your character. Nais nice ng Panginoon na ayusin mo na ang iyong isipan, ang iyong puso, ang iyong pamumuhay. Baka mamaya, binless ka kagad ni Lord na milyon, baka baka mabaliw-baliw ka. <laughs> Di ba? Nagkwenta ka na kagad, naku, one million. 100,000 ibibigay ko sa church. Di ba? Kaya sila sana itahin na gusto mga maliliit. And then when God has proven that you are faithful in little things, Anghel, padala na dito. Yung sobra-sobrang pagpapala. Amen. Ano yung kaya? Let us be faithful in little things. Hindi lamang po pera. In our ability, in our talents, in our job, okay, in our time, lalo-lalo na sa oras because money, you can earn it back. Pero yung oras pag nasayang, wala na. Ayoko na umuwi kayo. Lang. wala nangyari. Mahirap akong umalis, mahirap din akong bumalik. No. No. Dapat may nabago. Amen? Hindi para maging mayabang ka o pagmalaki ka. Kundi para maging pagpapala ka sa mga anak mo, pagpapala ka sa pamilya mo, pagpapala ka sa mga nakapalibot sa iyo. Amen? Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Kaya let God's will be done. Mangyari nawa ang, ang nais ng Diyos sa ating buhay. Then, uh, sabi, First Peter, sabi ito, Therefore, let those who suffer according to the will of God commit their souls to Him. So, let us continually to commit our souls to Him. Patuloy po natin ipagkatiwala ang ating pong sa Kanya. To Him in doing good. Yan po yung ating assignment, ano, as a Christian. Kahit na ginawa ka na masama, gagawa ka pa rin ng mabuti. <laughs> Mahirap pong gawin. Pero hindi naman po natin gagawin ito mag-isa. We have our helper. We have the Holy Spirit who will always help us, okay? And then uh, doing good as as to a faithful Creator, amen. So God is good, and all the time God is good, amen. Yan po yung uh, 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 lifetime project po natin that will be faithful to our Creator, that will become better and better na maging mabuti po tayong tao, tao all the days of our lives. Okay? And then, um, hayaan po natin, na palagi po natin isama sa ating pong prayer. Ano man po yung inyo pong hinihiling, -hmm. according to your will. Mangyari nawa, according to your will. According to your will. May it be done. Amen pa. Sige po, let's all uh, rise up. Tayo pong lahat ay tumayo. Let's continue to worship God. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord, we just want to thank you for this wonderful day kung saan ay uh, kami Panginoon ay meron na namang natutunan sa iyong salita. Let your will be done, O Lord, among your people. Lord, I just pray, ano mo po ang kanina panalangin sa mga sandaling ito, O Lord, pinakikisa. Patuloy mong palakasin ang mga nanghihina, pagalangin ang mga may sakit. I think you, Lord God, to provide for all the needs of your people according to your riches and glory in Christ Jesus. Give them protection, O Lord, paggising pa lang po nila sa umaga, sa paglabas po nila, papunta sa trabaho. Protect them, O God. Hallelujah. And I speak, Lord God, favor, O Lord, sa kanila po mga workplace. I speak, Lord God, promotion, O God. Hallelujah. Increase of salaries, O Lord. And I pray, O God, hallelujah, ng kanila po mga kamay ay patuloy na magiging pinagpala, O Lord, that everything that they will touch, it will be blessed in the mighty name of Jesus. Hallelujah. And Lord, As we worship you, Lord God, may you alone be continually be glorified. Continue to Lord God to change us from glory to glory and from strength to strength. And we ask Lord God for wisdom. Wisdom in every decision making, wisdom in our daily living, wisdom in managing all the resources that you have entrusted unto us, the management of our time, the management of our finances, the management of our work, the management of our responsibilities, the management of our ministry. Hallelujah. Hallelujah. And today We'll continue, Lord God, to call on you, and we believe that you will answer.